mga may init na balitang ating ihahayag ngayon. US Ronald Reagan Courier Strike Group nakadaong na sa Manila Bay, pangakong solidong puwersa para sa Pilipinas, tinutuko ng Amerika. Puwersa ng Pilipinas, partikular ang sangay ng Navy ng bansa, patuloy nagsasagawa ng pagsasanay upang pataasin pa ang kahandaan ng mga ito. Gaano ba kadelikado ang puwersa ng USS Ronald Reagan o mas kilala sa US bilang 7th Fleet? Totoo ba na mayroong kasama itong eskorte na mga nuclear submarine? Para sa balitang labas ng Pilipinas, US Secretary of Defense Lloyd Austin kinumpirma ang higit sa 20 pag-atake sa mga kampo ng Amerika sa Iraq at Syria ng mga Iranian-backed militia. Amerika napuno na Iranian-backed militia link. Sa Syria, pinatikim ng Pwersang Lakas ng Estados Unidos gamit lamang ang 2 F-16 Falcon fighter jet. Yan ang mga bagong balitang inyong tututukan. USS Ronald Reagan Carrier Strike Group nakadaong na sa Manila Bay. Pwersang pinangako ng Amerika na pinagkaloob isang pangako na talaga namang kinagulat ng lahat sa kadahilan ng pinakita ng bansang Amerika ang kakayahan nito na magpadala ng solidong puwersa sa mabilisang panahon at oras. Makikita din sa mga aktwal na kuha ng mga larawan ang kagalakan at pagkamangha ng ating mga kababayan na tinatanaw at sinusubukang lapitan ang isang gaislang laking behikulong pandagat ng Estados Unidos. Tunghayan ang susunod na video na kuha ng isa nating maswerteng bangkero na lulan ang ilang media crew na maghahatid sa nasabing barko para sa isang coverage. Maririnig din ang mga kadalakan ng mga ito na tila nakikipagpunahan sa paglapit sa nasabing bapor. Naharangin tayo. Bawal. Bawal. Dadurong na nila. Tayo nakauna dito. Kailangan may bawal. Puwersa ng Pilipinas, partikular ang sandatahang pangtubig ng bansa, ang kanilang patuloy na pagsasanay gamit ang mga makabagong gamit pandigma sa karagatan. Ito ay upang gamayin ang mga bagong teknolohiya ng nasabing kagamitan at paigtingin ang mga taktika at kasanayang estratehiya sa mga oras ng pakikidigma. Alinsunod na din ito sa pagsunod sa tagubilin ng ating Pangulo sa paghahanda para ipagtanggol ang soberanya ng Pilipinas.
Malamang ilan sa atin ay nagkikibit balikat o kaya'y nagtatanong kung gaano ba kalakas o dominante ang strike group ng USS Ronald Reagan. At ito'y kinakatakutan ng maraming bansa. Halina at ipakilala natin sa mabilisang aspeto ang lakas ng isang Ronald Reagan Strike Group o kilala sa Amerika bilang Hukbo ng 7th Fleet. Ang 7th Fleet USS Ronald Reagan, isang advanced na carrier unit ng Amerika na may nuklear na lakas at kapasidad. At meron itong mga hindi masukat na dami ng iba't ibang mga radar na talaga namang bentahe sa lahat. At ito ay may tinatayang 76 na toneladang kapasidad kung saan nakadisenya ito upang magdala ng 75 dami ng iba't ibang fighter jet kasama na ang mga reconnaissance at area refuel aircraft, ganun din ang mga drone para sa malayuang pag-atake. At kasama din, naka-eskorte ang 12 iba't ibang sasakyang pandigmang pangdagat gaya ng mga destroyer at corvette na bitbit ang mga armas na gamit sa iba't ibang aspeto gaya ng surface-to-air missile, interceptor missile, long-range nuclear missile, anti-submarine warfare at malalaking kanyon. Ngunit ang ilan pa sa mga internal na kagamitan nito ay sadyang hindi inihayag at sa kabuuan ang 7th Fleet Strike Group may kakayahang magbitbit ng halos 11,000 force missile na kargada na halos kayang lumpuhin ang isang bansa kung ito ay ilulunfad ng sabay-sabay. At marahil meron pa din kayong katanungan sa likod ng inyong isipan gaya ng inyong lingkod na parang kulang ang proteksyon ng nasabing primadong sasakyang pangdigma na halos masasabing solidong protektado ito laban sa mga banta sa himpapawid, atake mula sa lupa o pagdating sa ibabaw ng katubigan. Ngunit ano ba ang proteksyon ng mga ito pagdating sa ilalim ng karagatan? Sa aking malalim na paghahalungkat sa kabuhang puwersa ng 7th Fleet, aking nahalungkat ang isang pagkumpirma galing mismo sa loob na dokumento ng US Defense Internal News na dito ay kinumpirma na ang bawat carrier fleet ng Estados Unidos ay may kabahagi itong maaasahang kabalikat sa paglalarawan sa isang submarinong nuklear at 2 ang laging naka-eskorte sa isang grupo o fleet ng carrier na ang nasabing submarino ay siya namang kinakatakutan ng halos lahat ng bansa dahil sa katangian nito na tinatawag ng perfect cloak sapagkat ang submarinong ito bukod sa may angking lakas nuklear, ang kabuhan nito ay gawa sa isang steel materials at siya namang may sobrang kahirapang madetekto sapagkat ang submarino ay may kakayahang guluhin lahat ng klase ng wavelength na radar at wala din itong isang heat signature na pangunahing binabasihan ng radar. At ang aktwal na lokasyon o distansya nito ay sadyang hindi na naibahagi sa isang konteksto sa kadahilan ng seguridad at sekretong pagmamaniobra ng US sa karagatan. At para naman sa iba pang mga balita, US Secretary Lloyd Austin kinumpirma ang halos mahigit 20 pag-atake ng Iranian-backed militia sa mga kawal at kampo ng Amerika sa Iraq at Syria na halos 95% na depensahan ng Amerika ang mga nasabing pag-atake. At dahil dito
Amerika ay napuno na at dagdag pwersa ng Estados Unidos ay kinumpirma ding ipapadala na bilang responde. Pahayag ni Lloyd Austin ating pakinggan. Last terrorist attack, we've also been crystal clear that we do not want to see the situation in Israel widen into a broader regional conflict. And as you've heard President Biden, Secretary Austin, and other senior U.S. leaders say, our message to any country or group thinking about trying to take advantage of this situation to widen the conflict is don't. Between October 17th and the 24th, U.S. and coalition forces have been attacked at least 10 separate times in Iraq and 3 separate times in Syria via a mix of one-way attack drones and rockets. So again, those are the initial numbers. We're continuing to work to CENTCOM to ensure we get you the facts on these. And so again, we'll get that to you as soon as possible. In addition to the capabilities that we've already announced, I can also confirm that the New Jersey Air National Guard's 119th Expeditionary Fighter Squadron arrived within U.S. Central Command's area of responsibility today with additional F-16 Fighting Falcon Squadron, bolstering U.S. posture to deter further aggression in the region. And again, it is our aim to avoid any regional expansion of Israel's conflict with Hamas, but we stand ready and prepared to protect and defend our partners and our interests, and will act to do so. Finally, in terms of force protection, the message is simple. As Secretary Austin has consistently made clear, we will take all necessary measures to defend our troops and our interests overseas. In terms of the prepare to deploy, the forces that have been notified under prepare to deploy orders, to my knowledge, those forces have not been tasked to deploy at this point in time. I will say that separately, the deployment of the Terminal High Altitude Area Defense Battery and the additional Patriot battalions that we announced this weekend, their deployment is underway. I'm not going to be able to go into numbers. I'm not going to be able to go into locations other than to say to an undisclosed location in the Middle East. Again, those forces are aimed at enhancing force protection for U.S. forces in the region. What I can tell you is that the THAAD battery is coming from Fort Bliss, Texas, and the Patriot battalions and batteries are coming from across Fort Liberty in North Carolina and Fort Sill in Oklahoma. We know that the groups conducting these attacks are supported by the IRGC and the Iranian regime. What we are seeing is the prospect for more significant escalation against U.S. forces and personnel across the region in the very near term, coming from Iranian proxy forces and ultimately from Iran. So by virtue of our announcement over the weekend, we are preparing for this escalation, both in terms of defending our forces and responding decisively. And I just want to emphasize the point that I made earlier, which is that we always reserve the right to defend ourselves, and we will never hesitate to take action when needed to protect our forces and our interests overseas. At dahil sa pag-ataking isinagawa ng Iranian-backed militia sa mga tauhan at kampo ng Estados Unidos na nagresulta ng ilang tauhan nito na nasaktan, ang Amerika pinatikim at pinaramdam nito ng bahagya ang puwersang kakayahan sa Iranian-backed militia nang isinagawa ng Amerika ang isang pag-ataking ganti nito sa mga link ng nasabing militante sa bordeo ng Syria gamit lamang ang dalawang F-16 Falcon jet fighter ng Amerika na tsak naramdaman ng mga ito ang bagsik ng Estados Unidos. Information
yan ang ating hatid na balita at pangyayari sa araw na ito. At kung nagustuhan nyo ang mga paksa sa video na ito at ikaw ay bago sa aming channel, maaari bang kami ay makahingi ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like, subscribe, at hit na din ang notification bell upang ikaw ay laging updated sa aming mga bagong videong i-upload dito sa Mascaradong Komentarista ng Pinas TV.